aming YouTube channel, Tres Maria's Farm. So ayun na po, napakalawak na ng aming pinagtataniman ng mga gulay. Nag-umpisa kami kahapon, kanina at ngayon. So ayan, idugtong-dugtong ko na lang yung aking mga video ng aming pagtatanim. So ayan po, continuation kanina. So ayan, kanina pa kami guys, na umaga dyan, nagtatanim. Tapos ngayong hapon, ito, nagtatanim pa rin kasi marami kami itatanim na mga gulay. Katulad nito. Ito yung doon sa dulo pala. Yung doon pala sa dulo ay sinabi ko na kaninang umaga sa video. Sitaw, ano pa yun? Ampalaya. Tapos dito, napakalawak ng aming itinanim na okra guys. Tapos ngayon, ito, meron kami ditong itatanim na pipino. Idudugtong namin doon sa kahapon. Meron kami doon taniman na hindi na punuan ng ampalaya. Kaya itong na lang namin doon ay pipino. At saka ito mayroong opo. You know. Ayan, abangan nyo guys. Araw-araw, sisipagin na ako nito mag video ng aming mga tanim. Kapag magbubunot ng mga damo, bibidyohan ko. Kapag yung sa puno, ano yung tawag doon? Kapag nagdidilig ng mga tanim, bibidyohan ni Tres para bawat linggo meron akong i-upload. Hi guys, good morning! Welcome sa live ni Tres M. Ayan, magtatanim na naman po ang Tres Maria. Si Dos nandun pa sa bahay. At habang tayo ay magtatanim, itong isang CP ay naka-live din eh. Diyan punta na ako doon kasi medyo may kalawakan din tong aming pagtataniman. Kailangan umpisahan ng maaga. Bye everyone! Iwan ko muna kayo dyan. Guys, palay. Dito kami, ito may mga may tanda dyan. Hanggang dito yung inabot ng aming pinagtaniman kahapon ng ampalaya, sitaw. Simula dyan. Dito, sitaw na. Tapos ngayon, dito, pipino. Tapos, susunod na ay okra. So, ayan guys. Doon kami sa dulo mag-uumpisa. Iwan ko lang to dito para matanaw niyo ako.
May kalayuan yung pinanggalingan, pinag-umpisahan ni Tres. Ito guys yung aming pananim ngayon. Okra. Yan. Yan ang pananim namin ngayon. Tapos, bago namin itatanim yung okra, kung makikita nyo, ayan si Father, lalagay muna sa aming pagtataniman ng fertilizer. So, ito yun. Yan o, organic fertilizer yan. Tapos, tatakpan muna. Bago mo itanim yung okra, takpan mo muna yung organic fertilizer. Tapos yun, ilagay na natin yung seeds ng okra. Tatlong buto. Yun, tapos takpan na ng lupa. Ayan, tatlo. Sana lahat yan mabuhay, yung aming mga itinanim. Diba? Ganun lang yun. Hindi ko alam yung live ko doon kung gumagana pa o maandar pa kasi kanina pa na yung ikot ng signal. Baka wala na. Baka naputol na yung aking live. Iniwan ko andun si Manoy Oragon at saka si Manoy Nelo. Shout out sa inyo dyan. Iniwan ko kanina. Sila yung andun sa aking live. Ayan. Si Tres ay inuubo. Sinisipon. Tipaklong oh. Tipaklong. Talon. Yun, lumipad na. Ayan, ubos na yung aming pinagtataniman. Naglilinya na naman si Father. Panibagong linya. Linya ba? Linya. Mabilis maaraw na guys. Mainit na ang panahon kaya mabilis matuyo ang lupa. Dapat ganito oh. Kaya bibilisan na namin yung aming pagtatanim ni Mother. May kalawakan na din yung aming mga tinaniman na okra. Napalaban yung toro ni Dos. Guys, di pa kami tapos. Marami-rami pa tong aming itinatanim. Si Mother may nakuhang katsukaran. Kachismosan. Ayan, habang guys, nagtatanim tayo, itong mga damo dito na mga natitira na hindi nadala nung pakaras. Bunutin na natin para hindi na tumubo pa dyan kasi sagabal pa yan agawan pa nito ng nutrients yung ating mga tanim kaya kailangan bubunutin natin yan. Ganon din naman, andito na rin lang tayo, lubos-lubusin na pati yung mga nakikita natin dyan mga damo, alisin na natin para hindi na mabuhay pa. Wala nang kaagaw yung ating mga tanim na okra. Yun.
may alupian. Ganun para malinis ang ating taniman. So, manili mo pinupon. Ay, sa isa na po. Si mother oh. Si mother nakuba na. Nakuba na sa kakatrabaho. Ala ka may. Hindi na ako makatildong. Kung ako sila Oo, magtildong. ang ganda ng aming taniman. Kung ako sila magtildong, ang mati ko, araw ko, ang tayo ako. Pero araw ka na dapat tadi. Yeah. Paano na pag batik ko ako buran. Ang normal kong araw ko nyo. Ayan pa guys, oh, ayan pa sa likod ko. Ang dami pang tataniman niya. Mailing ko baga so itom na plastic na anuan. Nag-urob sa bilang na tree, humigit ka. Tama diklum. Mga nita, makulay yun ini. Tulo ko, makulay yun ini. Ito. Sa Facebook, arko itong try tayo na ang palaya. At least, ang pizza kanapan siya. Ang siya ng kanapan. Huwag ko taman pa dito. Ano ka na garin? Araw po ka ang kanapan.